Hello mga kabukid, magandang umaga po! Welcome to our Ampalayhan. Uh, Ito na nga yung extension mga kabukid So natayo ko na yung mga trellis, kulang na lang yung mga twining So nandun yung mga lumang palayahan Pero uh, ang topic po natin today is uh, Yung do it yourself greenhouse po So uh, ano po yung greenhouse? Ito po yung ating punlaan po So, uh, kailangan natin to para maging malusog ang ating mga buto sa pagpapatubo natin, sa pagpupunla natin. Para pag-transplant natin is very healthy na yung ating mga tanim, tsaka magiging uh, maganda yung tubo niya. So, sa site na ito, ito yung excess na lugar na hindi ko nalagyan ng balag. Kasi nga itong lugar na ito is masyadong malalim. So ang gagawin ko na lang dito is tatayuan ko ng greenhouse po kasi yung lumang greenhouse ko is sa uh, nandoon so sinira na namin kasi nga nagpatayo kami ng rest house so ngayon uh, yung mga materials niya kinuha ko tsaka ililipat ko siya dito maliit lang naman siya yung talagang kasya lang yung uh, isang libong um, seedlings So sa ngayon, sa paggawa natin, hindi na ako masyadong gagastos kasi nga puro recycled na lahat yung materials natin. Sa nakikita nyo sa inyong harapan, So yung mga poste ko dati doon uh, about 7 feet na kawayan tapos yung mga 1 by 2 ayan tapos uh, plyboard na mga recycled din recycled na UV plastic recycled na mosquito screen uh, recycled din na ano yung net ah mosquito net pala to then recycled na yung UV net Of course, yung mga pako natin, recycle din lahat. Ayan. So, kung gagastos man ako nito, siguro di gano'ng kalaki na pag may kukulangin lang sa ating materials. So, arat na mga kabukid, tayo'y magtatayo na po ng do-it-yourself greenhouse. <music> bukid na itayo na natin yung apat na poste so dahil 7 feet yung haba ng poste nagbutas uh, tayo ng about 1 feet so nasa 6 feet na lang ang height nito okay lang yan kasi nga maliitan lang naman na greenhouse pwedeng pwede na po yan tsaka yung sa size nito is uh, 6 feet yung length uh, width tapos 6 feet pa rin yung length so 6 by 6 sya then 6 din yung haba ng height nya okay tapos sa uh, ngayon dun sa baba is uh, tatambakan na lang din natin ng yung sodas marami kasi kaming sodas dito no need na po na isimento okay kasi yung ating mga seedlings is nakapatong naman po yan lalagyan natin dyan ng mga um, parang mga divider okay ipapatong natin lahat ng mga seed boxes So ito na po siya mga kabukid na forma na po. Ayan. Tapos yung bubong. So ganun lang po siya ka simple. Hmm. Kawayan lahat saka yung mga recycled to lahat wala akong ginastos pa. So uh, bukas nito is uh, maglalagay na na ng UV plastic saka yung mga ibang pampatibay pa patibay ng ating bubong so install na tayo ng bubong mga ah, para maging ano na, mayos na Dito Ito na, natapos na ang ating bubong. So, uh, formang greenhouse na talaga siya. So, ayan yung bubong niya. So napapansin nyo marumi siya kasi nga recycled ito. So hindi naman talaga ito yung brand new na talagang makinis pa. So tingnan nyo may mga butas-butas pa oh. Ayan. ayon So uh, tatapalan ko lang yan. So at least wala tayong ginastos nito. ah uh, kahit isang piso wala pang ginastos. So recycled lahat ng materials pero matibay pa rin ito kasi nga ito UV plastic ito so uh, pan pang matagalan talaga yan yung mga butas niya, uh, kaya lang yan tapalan so magagamit pa ito ng ilang taon so konti na lang kulang okay, papakita ko sa inyo ulit yung update ito na nga yung update So uh, nandito na tayo sa flooring yung parang istante lagayan ng seedlings. So ayan siya. So uh, mamaya lagayan natin ng flooring natin ng kawayan yung mga recycled din. So kawayan diyan, kawayan dito. So ayun na nga yung mga seedling box ko, uh, 1000 capacity yan. So kasyang kasya dito na sa na measure ko na siya lahat hanggang 1000 seedlings, 1050 seedlings. Okay siya. So, napapansin nyo po, mga tagpi-tagpi yung mga materialis ko. Ayan, o. Oh. O, oh, natagpi-tagpi lahat, o. Oh. Pinagkukumbayan ko lang yung mga putol-putol na mga kahoy. Kasi nga po, recycled ito lahat. So, as of now, masaya ako dahil wala pa akong ginastos ni piso. Okay? So, lahat ng yan, mga use sa luma kung greenhouse dati. At saka yung ibang mga kahoy dyan sa Sinira na bahay namin. Kasi pinagawa ng rest house. So, uh, ayan po guys. Maya-maya, uh, unti eh, puploringan plo na natin, tsaka lagyan ng wall. Yung screen wall, mosquito net. Okay, tapos na yung sahig. Ito naman yung kanyang door. Pero hindi pa tapos pagka-install nito naka-screen para hindi makapasok yung mga insekto. So ayan, puro lumang kawayan lang po, naka-recycled lahat. Pero matibay na matibay po siya. So kahit gaano kabigat yung mga seedling trays mo, walang ka problema Okay, proceed tayo sa walling na. Ito na mga kabukid ang ating finished product ng ating greenhouse. Yan, nakita nyo, eh, naka kompleto na lahat yan, nakabubong na po. Okay, so, uh, titingnan natin sa labas at saka sa loob. ah uh, nakita nyo dito sa labas, isa eh, about 3 fourth yung nakamuskito net nya. So, uh, siguradong sigurado po na mahangin sa loob. Okay, merong aeration, so maganda ito sa ating mga tanim. Uh, ako po yung naubusan ng mosquito net mga kabukid. Kaya doon sa bandang one-fourth na na-part, doon sa bandang baba, is uh, ginamitan ko na lang ng UV net. Uh, marami kasi akong extra nyan. So yun na lang nilagay ko doon sa baba uh, para siguradong wala makapasok na insekto. So sarado po siya lahat. Bandang ibaba may UV net din. So uh, napapansin nyo may nakatambak na sa bawat gilid may nakatambak na sodas. Pag wala po kayong sodas, pwede lang po lupa. So uh, inilibing ko po yung bawat uh, dulo sa ilalim para sigurado pong walang makakapasok ng mga insekto. At dito banda naman lupa. Walang makakapasok na insekto, ahas at kung ano-ano mang mga nilalang. So ayan, sarado yan lahat. Ayan po. So ngayon, pasok na tayo sa loob. Okay, so ito yung aking pintuan. So ako lang gumawa, hindi siya tuwid kasi nga hindi naman ako master na panday. Pero okay pa rin, no? Bukas sarado, bukas sarado po siya. Ayan. Automatic. <laughs> so ngayon pasukin na natin. Ito na siya. Uh, napakatibay po niyan kahit nakatayo ka pa dyan sa loob. Ayan, walang problema dyan. Matibay na matibay po. So, ah uh, yung capacity ng aking, uh, itong aking seedling trays is about 1,000 po yan. So, uh, akala ko hanggang 1,000 lang yung makakasya natin pero may extra pa. So, pwede to hanggang 1,300 na seedlings po. Wala pong problema. So, uh, wala po akong ginastos dito except ito lang po, itong 1 uh, by ito. 1 by 2 bumili ako ng isang bundle, uh, 330 yung price niya. So, yun lang ang ginastos ko sa kabuuan kasi nga, recycled siya. So, uh, ako po'y masaya dahil yun lang yung ginastos ko. So, malaking tipid po. So, ngayon, uh, may nagtanong po, uh, paano naman kung uh, aabuti ng uh, 11 o'clock in the morning hanggang alas 3, napakainit po. Yes, alam ko po yan napakainit kaya meron tayong nakahanda ditong Uh, shade. Okay, UV shade na net. So, dalawang patong po yan. Pag uh, bandang alas 11 ng umaga, ginaganon ko na po yan. Niroroll ko lang. Okay, about 50% shade siya dahil doble. So, ayan. So, ganyan lang. Sa tuwing uh, 11, 11 to 3, 3 p.m. So, naka shade siya protektado ang ating mata eh. So So pagkaabot naman ng 3 p.m., eh, siyempre magagabi na. So ibabalik na naman natin siya para pagka umaga, makatikim na naman siya ng morning sunlight. So ganun lang. Ayan. Hindi siya automatic dahil siyempre do it yourself lang po. Pero okay na rin. So lahat recycled, pati yung net. Recycled lahat yan. So, uh, I hope na-inspired kayo at uh, gumawa rin kayo ng uh, inyong greenhouse, punlaan po sa inyong mga backyard. So, uh, ako po satisfied sa aking nagawa. Eh, syempre, wala na akong ginastos, 330 lang. So, satisfied na sa At saka matibay na matibay po siya, ha. Ayan po, very cute. Uh, 1,300 seedlings ang capacity niya. So yun lang po mga kabukid. I hope na gustuhan nyo ang ating vlog for today. Ito po si Kabukid Janel. Ito nagsasabing, Happy Farming po! Goodbye!